Yan mga kapatid, magandang umaga o hapon o gabi sa mga kayo naroroon, at lalong-lalo na sa mga kababayan nating mga OFW, no? So, sa ayon sa maraming nagre-request kung basic computation po ng retirement pay. So, bakit natin iisipin yung retirement pay? Eh, napakatagal pa nun. Kung ikaw ay 25 or 30 ngayon, so almost 30 years pa, no? So, pero hindi natin namamalayan ay umaabot tayo. Yun yung panahon na hindi natin mapipigilan yung ating pag-retire. Kung ikaw ay earning ngayon. No? So ngayon, ipapaliwan na pag-uusapan natin ngayon or counting idea regarding sa retirement computation formula. So meron na akong konting alam na ibabahagi ko sa inyo kung paano kinukompute yung retirement pay. So ito lamang po ay base sa aking nalalaman, no. So bawat kumpanya, pagkakaalam ko, may kanya-kanyang computation ng retirement pay. So kung ano yung kumpanya mo, dapat mong malaman. So ito po, itong una kong sinulat ay base sa DOLE, Department of Labor and Employment dito sa Pilipinas, na ang sinasabi na kapag ang empleyado ay maghihiwalay sa kanyang employer, at least 1/2 salary per year ang ibibigay sa empleyado ng employer. So, paano yung kalahati ng salary mo per year? So, example, mga kapatid, kung ang sahod mo ay 20K salary mo, so ang kalahati nun ay 10,000. So, ngayon, kung tumagal ka yan sa employer mo ng 25 years, i-multiply mo lang sa 25 years, so ang sagot mo ay 250,000 ang mandatory na dapat ibigay sa iyo. Take note po, kapag nag-resign po kayo sa inyong employer, ito po ay nawawala po yung mandatory doon. Napapalitan po ng optional. Optional kung makakatanggap kayo ng retirement pay. So may reason behind yan sa pagdating sa labor kapag ikaw ang nag-resign. Mamalinaw po yun, ha? So, sa palagay nyo, mabubuhay ba kayo ng 250,000 ng ilang araw kung ikaw ay magre-resign? Diba? So, sa amin naman, ang nakalap ko lang, another formula po na ating kong isasample, ito number 2. So, I think mas malinaw sa inyo. Simpleng mathematics lang to. Kailangan nyo lang ng calculator. Hindi nyo na kailangan ng anumang bagay. So, yung S is represent for salary. I-divide mo lang ng 26. I-multiply mo ngayon ng 22.5. Tapos, i-multiply natin ngayon ng length of service. So, yun na yung retirement fee mo. So, example, kung 20K ang sahod mo o sahod ko, i-divide ko lang yan sa 26, i-multiply ko sa 22.5, at itatimes ko sa, halimbawa, ipinattern ko na lang dito, 25 years. So, ang sagot ay 432,692. Pa yun. Hindi ko na sinama. So, yun po. Yun po lamang. So, almost, kung mag-de-same sila, almost dito, kung tatantahin mo, isang buwan ang ibibigay sa akin, ang ibinibigay. Unless mandatory ay 1/2, so malaking pagkakaiba, 250 to 400, so almost kalahati, di ba? So in short, isang buwan, kalahating buwan. Kasi po, ang ano naman talaga dyan, ang mandatory ay ano lang, 1/2. Per year. 1/2 salary per year. Yun po yung required ng ating labor.
So, kung iisipin mo, ang layo, no? Parang imposible mong maabot yung retirement fee kung ikaw ay 25 to 35 years old ngayon. But the way, the other question may tanong lang ako, kapatid. So, hindi kita minamarket, ha? Para lang sa iyong idea. Kasi ako ngayon, 40 na ako. So, unconsciously, narating ko yung 40. So, taking honestly, ng 40 ako ay wala talaga akong ipon. At hindi ako nag-iisip ng below 40 ako. Never akong sumagi sa isip ko yung retirement. So, ngayon na lang ako medyo sumasagi. So, paano na? So, ngayon, example, magkano ba talaga ang kailangan mong pera pagdating mo ng retirement? O upon 60 years old? Or 50, even 50? Kung ayaw mo nang magtrabaho? Or 60? Magkano ba talaga? Bakit ikaw lang? Ako, natin pala ang kailangan natin fund para masustain natin yung lifespan. Halimbawa, nag-retire tayo ng 60. So, may lifespan pa tayo, sabihin natin another 20 years. So, ayaw na nating magtrabaho. Hindi naman sa ayaw. Gusto na nating mag-very vacation na mahabang-mahaba. 20 years. So, magkano in life fund from 60 to 80, yung lifespan natin na idadagdag na forecasting. Magkano ba ang kailangan natin? So, I think ideal ko, pinakamababang computation ay 2.4 million. Ito ang isang malaking question mark sa tulad nating mahirap kung paano natin mararating na kapag upon retirement ka, meron kang 2.4 million. Even asset man yan or cash or anything, basta na amount, 2.4 million na magbibigay sa iyo ng income na 10,000. Imaginin mo, mababang level na to, 10,000 per month lang ang iyong allowance. So, computin natin, 10,000 times 12 times 20 equivalent 2.4 million sa 20 years. Kasi kung wala yan, so, kailangan natin gumalaw after retirement o either ang pagninegosyo, kasi pag nagnegosyo ka after retirement, maliit na yung chance mong lumago. Alam mo kung bakit? Kapag nag-failed ka, wala ka ng chance makabangon. Diba? So, yung iba naman, kung wala kang naipon, so, history, repeat yourself. So, naalala mo ba, kung wala kang pera ngayon at matanda ka na, anong gagawin mo? So, tigasing ka ngayon. Diba? Tigisaing. Tigialagaan ng apo. Tigibili ng suka. That's happened. History, repeat yourself. Diba? Kasi wala kang pera. O, hindi mo na baliktad yung mundo na either lalapit sa yung anak mo. O, ito. Kaya, lagaan mo yung apo ko. No. Ito, 5,000. Maghanap ka na magbabantay ng anak mo. May lakad ako ngayon. Diba? Meron akong appointment. So, ito ang malaking question mark sa atin kung paano natin mararating itong 2.4 million. So, siguro, sa susunod kong video, so, ito ang i-o-offer ko sa inyo kung paano natin easy na mararating itong 2.4 million. Kahit sa akin ay struggle talaga ako sa ngayon na ma-reach ko to, kasi ang target ko upon retirement is 3M. Minimum of 3M. So, 20 years ko pang tatrabahuhin yun. So, sana kayo din. So, kung medyo 25 pa ngayon to 35, sa bracket na yan, ay lamang ka. So, hindi kasi sapat ang ipon lang kung hindi mo sasamahan ng strategy. So, strategy ang kailangan natin para madali nating makuha itong 2.4 million. Kasi ang forecasting ko kapag ako nag-retire, kung sa company separation lamang ang aasahan ko, no, is higher na or minimum of 1 million to 1.5. Yun lang ang aking forecasting.
So, kulang. Kailangan ko pang gumalaw. So, yun nga, may backup tayo na ginagawa para marating natin upon retirement itong ganitong amount. So, kung pag nagdarating yan, so, meron kang 10K na allowance na hindi ka gumagalaw, yung tinatawag na money work for you. Di ba? Yung pera na ang nagtatrabaho para sa atin. Tayo ay nag-aantay na lang, kumikita ka ng 10,000 na wala ka nang ginagawa. Di ba? So, yun ang sarap pakinggan. Di ba? So, take note dyan, yung malalaking kumita ngayon na 20 to 40K, so easy nyo lang mararating ito kung meron kayong strategy. Pero kung wala kayong gagawing strategy, baka dumating ang araw maging tigasing kayo. So yun ang ating question mark yan. So malaki, kailangan huwag masyadong magalaw. So properly budgeted yung pera, so, sa tamang paraan. So yan lang po ang kaunting kaalaman natin regarding sa salamat sa nag-request ng retirement computation formula. Ito na po. So, nakalimutan ko na yung pangalan, hindi ko nasulat. So pero alam ko kilala kita. So ito yung sample natin ng retirement field. So ngayon, magre-retire pa ba kayo? Sapat ba ang retirement fee mo? So marami sa atin, almost 75% ng empleyado ay agency. So paano na ngayon? Ang mga agency ay mayroon niyang employer strategy kung paano i-terminate yung kanilang empleyado na hindi mo namamalayan. Baka ma-encounter niyo 'yon. So be careful kasi ba ang karamihan kasi diyan common na. Diba? Yung research na lang, mag-research din kayo kung paano nyo lalabanan yung ganung techniques. So, marami tayong kilalang ganyan sa ating paging employee. I don't know, 20 years old. More na akong naging employee hanggang sa ngayon, i-empleyado pa rin tayo. So, maliit talaga ang chance na bigla kang boom. Diba? So, ang kailangan mo lang ay survival. Sahod. Mayroon nga akong videos dyan, kakasahod pa lang, ubus na. So, yun guys. Hanggang sa muli. At muli, ako yung nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay police. Yung isa ay nasa YouTube. Thank you for watching. Susunod nating video yung kung paan natin aabutin yung 2.4 million. Siguro bukas gagawin natin yun. Thank you for watching.